natatakot sa may... Natatakot sa ano. Akin. Higpit sa akin. Keep the baby. Ah! Okay lang, kiss ka na. May natapos sa aking bibig na ano, muta. Bayan mo sila. Favorite ko to eh. Favorite mong basitin. Dila ng dila. Inaan ni cellphone. Hello, baby. Okay, crazy. Wow. Grabe yung ilong. Dadapit sa bibig ko. Nangangagat to. Nangangagat ang buhok. Uy. Nakikipaglaro. Ayun na, naninibuhok ko. Ito na yung vacuum. Vacuum mo na ito. Ano mo? Yun. Uy. Samahan ako sa nga. Wala na. Uy. Ngipik. Ba't kaya pala ganun, mami, yung ilong ng mga aso, pag binaliktad mo yung ilong, nagiging puso. Right. Wala na. Tapos na mag-vacuum. Tapos na sila ito. Tahimik na. Salamat tayo ka na tapos na mag-vacuum. Yay! Tapos na sila ito. Guys, meron na papakita sa inyo. Hi, may Sanrio, napakarami guys, punong-puno. Like! At guys, meron ako nakita. Slime. Ay, puti! Kinaskas ako. Si babe talaga ako. Nakakapa pa kasi yun. Kinaskasan ako. Karoon ako ng gas light ah. Bye na. Bye mga guys. See you tomorrow or every weekend. Bye. Bye guys. Bye-bye. Bye-bye.